Ngayon mga kawata, target natin ngayon is mamamana tayo ng gabi. So kahit ano mga target natin, kahit ano mga kawata. So yun lang mga kawata. So shout out pala kay Christopher Ayon Kunanan, shout out sa iyo Dong.
Trigger. Parang trigger fish.
Pikan. Kita nang sabang titik yung kape. Pan? Gitu tuh, pantai. Hindi raw sa bola ko. Gupa.